Hello po mga kababayan, kamusta po kayong lahat? And once again, welcome back to another episode of Simply Talkies Vlog. So ang pag-uusapan natin mga kababayan ay ito pong inilabas na audio, no? Uh, audio na walang video ng inyong favorite pastor si Pakyu. <laughs> Disclaimer lang po ha, oh YouTube, ha? Disclaimer, hindi po tayo nagmumura, mga kababayan. Pakyu talaga, uh, PACQ. Yun po yung kanyang nickname na binigay po sa anya. PACQ. <laughs> Meaning, eh, eh, Pastor Apollo C. Kibuloy. Yun po yung acronym ng PACQ. Hindi po yung iniisip yung ano, uh, masamang pananalita. No? So, disclaimer lang. Pero, bagay rin sa kanya yon, no? PACQ talaga. So bago po tayo magpatuloy mga kababayan, uh, tayo po ay magbibigay pugay sa lahat ng ating channel members, followers, subscribers, nagla-like, nagsishare ng ating mga videos at ganun din po sa nagsishare ng kanilang mga blessings no through super chat, super stickers uh, and super thanks, no. So eto mga kababayan, hindi ko na po isasama dito yung buong audio ng official statement ni Pacquiao ng KJOC. <laughs> o oh, di ba puro acronym na lang tayo kasi po alam ko po no since lumabas ito kahapon yan po ay inyo nang napanood napakinggan sa mga favorite uh, bloggers vloggers influencers niyo no at also napakinggan niyo na rin ang kanila kanilang opinion ganun din po tayo late lang po talaga tayo mga kababayan pagpasensyahan niyo na magbibigay din tayo ng ating opinion at reaction. Actually po, pinakinggan ko po ito ng buong buo yung kanyang Uh, very cringy, very disappointing, no, na 36 minutes and 51 seconds audio official statement, no, hindi ko po mawari, no, bakit itong si Pacquiao ng KJOC ay umabot sa ganito, no? Actually po, sa totoo lang, ngayon, sinulat ko po. Ang haba niyan. Pinakikingang ko po, habang pinakikingang ko. Ang ganyan. Pero naputol po ako kasi uh, na busy. Kaya ang ginawa ko na lang, may ako akong mga audio niya rin. Pinutol-putol ko po para ipakirinig sa inyo. Para bigyan natin ng mga puntos. Okay? So dito po, itong audio, audio statement niya na ito. Sabi ko nga sa inyo kanina, it's very cringy at very disappointing to the disappearing appointed son of God. No? Actually, he is accusing the leader of our country, si Pangulong Bongbong Marcos Jr., the First Lady, the Speaker of the House, Martin Romualdez, and some members of the Congress, particularly the House of Representatives, na inaapi sila, ginigipit sila na itong administrasyon ni Pangulong BBM ay may kunaybans sa US government na sinisikil sila na talagang gusto siyang sinasabi niya rendition no so mamaya aalamin natin kung ano po yung ibig sabihin ng rendition no na kumbaga parang kala nyo sinasabi ano ang rendition ni ganito sa awit na ito. Iba pala po ang meaning nun when you're talking about a something like political, no? Napaka-tindi pala niyan, no? At gumamit pa siya ng mga Bible characters, Bible stories. Eh, abay, iboboljak din natin siya dyan. So, Susuplakin natin siya dyan. Okay? And also, ito nakakabigla. Meron daw pong 2 million reward sa kanya na inilatag para sa kanya. At ganun din, he is accusing our first couple na tulad ng ina-accuse nitong nandito sa Los Angeles na si Buakang Ina. At dinagdagan pa yan, mga kababayan. No? Na kumbaga lahat ng nang, nangyayari sa kanya ngayong panggigipit daw po. Uh, Pag-persecute. Pe Mamaya didify natin kung ano yung ibig sabihin ng difference between persecution and prosecution. 'Yan po, no? At mabibigla kayo sa mga ilang mga audio, no? Na talagang he is actually, no? Sa kabuuan nito, mamaya malalaman natin ano ang kahihinatnan nito para sa kanya. At kayo, ano po ang inyong opinion? at reaction sa bagay na yan. No? It's so cringy, disappointing to the disappearing appointed son of God. Proclaim. na Pinroclaim niya. Hindi po ba? O ito, sabihin ko lang sa inyo ha. Itong mga aking sinamarize dito, base dun sa videos na, ah, audio pala, na napakinggan ninyo. Hindi po sa akin na Doon sa mga iba nyo. Sa akin lang to sinulat ko. Na nanganganib, di umano, ang buhay niya, kaya walang muka yung audio niya. Ay susmiyo. Ganun na rin lang naman. Kilala na ng buong mundo. Ano ang itsura mo? Di po ba? May wanted poster ka ba? Sa FBI? Kalat yan. Nasa database, nasa social media, nasa world wide web. Kaya hindi na ako magugulat. <laughs> Nagganyang ka pa. No? Ano gusto mong palabasin? Na aping apika? Na talagang nanganganib ang buhay mo? Bakit ngayon lang? 'Di ba? Parang yung awit, bakit ngayon ka lang dumating sa puso ko? <laughs> bakit ngayon lang? Yan din ang tanong ng mga ilang congressman kay Amy Marcos. Bakit ngayon lang? Kasi ang sinasabi niya, mga kababayan, at bakit karon? Bakit kwarantina tanong na? Bakit ngayon lang? Kasi sabi niya, noong 2018 nililigaling na sila. Ginawan na sila ng kaso dito sa Amerika. Ano yung kaso? Ayun po. Ha? Yung wanted poster niya sa FBI? Ha? 'Di ba? O, oh, ito lang po, sabihin ko dito kung ano yung kaso niya Basis sa GMA News Online Ito, babasahin din ulit natin ito mamaya Gagawin natin itong isang uh, uh, source Okay? O, oh, sabi lang po dito For charges of conspiracy to engage in sex trafficking By force, by coercion, and sex trafficking po of children Tingnan nyo, children Hindi ka ba naawa, Boloy? Hindi ba kayo naawa? marriage fraud, fraud and misuse of visas, bulk cash smuggling, promotional money laundering, and international promotional money laundering. Ayun po yung mga nanditong mga kaso niya. No? At doon po sa FBI, sinamarize nila dyan. Ayan, tignan nyo po yun nandyan. Puro sex trafficking, conspiracy to fraud, co coercion, bulk cash smuggling. Di po ba? Walang pinapatawad. Children, minor. At base sa mga witnesses account, yun yung experience nila. Whether sa Amerika o sa Pilipinas na kung saan nangyayari ang Senate hearing ni Tiberos, Ongoing po yan. Di po ba? So dito, na-file na yan. Di ba? Since 2018 daw. Di ba? Nahulihan nga siya eh. Nahuli siya sa Hawaii yung isa niyang kingdom worker sa Hawaii ay magdadala sana ng pera papuntang Pilipinas papasok doon sa jet niya na kung saan si Kiboloy ay nandoon sa mismong loob ng jet? Di po ba? Oh, that's money laundering. Oh, kinasuhan ka. Ano nangyari doon? Hindi pa umuusad ang kaso. Kailan, kailan ka, ano, yung pag-usad ng kaso? Mamaya, mga kababayan, makikita nyo. Ang sabi niya pa, 20 lawyers daw ang nakatalaga dyan. no? Whether sa Pilipinas o sa Amerika, yung mga lawyers niya. 43 counts. Ang dami niyan, mga kababayan. 43 counts. Eh kung ito, criminal case ito, may pagkakakulong ito. O, sa isang count, kung ano man po yung kaso doon, siguro 43 katao ito na no, nagsampan ng kaso sa kanya, pare-pareho, kaya 43 counts. Eh how many years yan? Eh kung isang tao, sabi natin isang count, 6 years, o times 6, o times 43, wow! Ang laki! <laughs> How many years kang makukulong kiboloy and your cohorts? Madami po daw sila. Siyam sila, including him. No? May depensa na sila. No? Inindict nga daw siya kasi siya ang leader eh ng Kingdom of Jesus Christ. So, niya, ako ang leader. O siyempre, leader ka, may pananagutan ka ginawan daw sila ng kaso na hindi niya alam. Mwe! Really? So therefore, patay mali siya ka? Nagpapatay mali siya ka ba kay Boloy? No? Para palakasin mo lang loob mo na feeling not guilty ka? Ito lang mga kababayan. Not guilty until proven in the court of law. Darating tayo dyan. Your day in court, pack you, is darating. November 5. Ha? Huh? Diba? Sabi niya kasi dati, ano daw, uh, lagi na lang na Lagi daw na didelay 'yan. O, lagi na lang daw nang ng delay, continuance. Pero mamaya babasahin natin bakit na didelay. Ha? Huh? Bakit na ito, mga kababayan? Okay? 2018, nawalan na daw siya ng kalayaan. Really? Really? Pasensya na kayo mga kababayan, na hindi ko na sasama dito kasi hahaba lang yung vlog natin. Alam ko naman, ang gusto niyo talaga is ano eh, maibigay yung inyong mga komento. Ano ang inyong saloobin? Ako binibigay ko lang yung saloobin ko, komento ko, reaction dun sa napakinggan ko. Tulad ng sabi ko sa inyo, it is so cringy. Disappointing. Parang sasabihin mo, can you just shut up, you idiot? <laughs> ano ba sasabihin yan? you are creating more no na ma limbo ang kaso mo so you better shut up para yung hindi pa madagdagan yung peding ikaso sa kaya nga di ba sa Miranda rights pag binabasahan ka anong bawa lang ha di ba Miranda rights you have the right to remain silent because anything you may say may use against you kaya nga di ba manahimik ka na lang kasi pag tahimik ka less ang mistake less ang maaaring maisabit pa sa mga kaso mo eh hindi nagdadaldal ka dito and you are accusatory nag-aaccuse ka pwede kang ang kasuhan ng libel doon sa latter part eh lalo lang lalo na kay PBBM kay Ninang Lisa kay Ninong Martin at sa iba pang members house of ng House of Representatives binanatan niya lahat eh mamaya malalaman niyo na liligwakin na lang daw sila. oo. ayaw ng US ng extradition. Ang gusto nila ay rendition. O, ano yung rendition? Hindi po yung, oy ang ganda ng pagkakarendition ni ganito ah. <laughs> hindi po. Sabi po dito ni Google Dictionary, rendition, no, it is a noun. Pero hindi po yung number one. Yung number two because this is a political thing. No? Ha? Ang sabi dito, the practice of sending a foreign criminal or terrorist suspect covertly, covertly, walang nakakaalam, kumbaga, kukunin, kikidnapin, to be integrated in a country with less rigorous regulation for the humane treatment of prisoners. Kumbaga, to-torturin siya. It, lalagay siya sa isang lugar na walang nakakaalam para wala daw mga human rights violation. Ganun ang rendition. Hindi yung rendition na performance, ha? <laughs> ano, kailangan i-relate natin dun sa sinasabi nung nagsasalita. Okay? So, kikidnapin daw siya, i-interrogate siya, tapos, tetegiin na lang siya. Ayun ang sabi niya. At yun daw po, ay with the connivance of our first couple with Martin Ronaldez. Ayan. Nanganganib na buhay ko kasi binigay na siya sa United States. Ha? Talaga? Talaga? Nasaan ang ebidensya? Mga kababayan, ito. Paulit-ulit ito. This is just uh, parang para tayong siramplaka na dito. Na lagi nating sinasabi. The evidence lies with the nag a accuse Yung nag a accuse Parang ako, sinasabi ko, magnanakaw ka. Para patunayan ko na magnaaw ka, maglalabas ako ng ebidensya para mag-guilty ka. Mapatunayan guilty ka, nagkasala ka. Ganun po yun, mga kababayan. No? Ito pa. Meron pala siyang 11 compounds. 11 na compounds. Ang lalaki niyan. How did you amass that kind of wealth? Sabi niya, for 38 years in my ministry. Oh, Eleven compounds Siguro sa sa Pilipinas lang yan, isa e ibang bansa. He is rich beyond compare. 'Di ba? Hindi natin siya pwedeng i-compare kay Jesus Christ. No? Ibang iba po siya. Parang siya lang yung ano, yung kumbaga inayawan ni Christ ang kayamanan sa lupa, siya ang sumalo. <laughs> 'Di ba? Remember Ha? Kwento lang natin. I-relate natin dito sa 11 compounds na ito. Compound yan. Compounds. Ha? 11? Ang dami. Putang ina. Yung isa lang eh. Yamang ka na eh. Pasensya naman. O kwentuhan natin kayo. di ba after na mag uh, 40 days, 40 nights ni Jesus Christ na yung mag-pasting after he was baptized by John the Baptist nag-pasting siya ng 40 days and 40 nights. And the last day, sinabi sa kanya, nakita siya ni Satanas, tinukso siya. Kala ni Satanas, mahina na ang spirit ni Jesus Christ. Di ba? Ano ang sabi ni, ni Satanas? Yung lolo ni appointed son of God. Malamang, siguro itong si Pacquiao, nandoon siya. Kasama siya ng lolo niya habang tinutokso nang lolo niya si Jesus Christ. Di ba sabi ng lolo niya? Ibibigay ko sa iyo lahat ang yaman ng mundo. Sambahin mo lamang ako. Sabi siguro ni Pacquiao, ay, bakit ganun? Bakit siya lang? Bakit ako hindi bibigyan ng lolo ko ng ganyan? Sabi ni siguro ni Pacquiao, tumanggi ka. Tumanggi ka, brother. Tumanggi ka, brother. Ako na lang, ako na lang. <laughs> please, please, tumanggi ka, tumanggi ka. Anong sabi ni Christ? Ay, eh, nadidinig siguro siya ni Christ. Ano ka? Hilo? <laughs> Anong sabi ni Christ? Get away from me, Satan. Hindi nabubuhay ang tao sa ganyan, kundi sa every word of God. Niyon doon. Di ba? Oh, sino nagwagi? ang punto natin, kung si Christ itinakwil yung kayamanan ng mundo na inooper ni Taning, pero si Pacquiao, kinuha niya lahat. 11 <laughs> compounds. Milyon ang pera. May malaking church dyan sa, <laughs> sa Dabao. Ang laki-laki ng mga ari-arian niya. O ba? Diba? <laughs> Tapos mamaya, sabi niya pa, ano daw masama at pinagkaloob sa kanya ng Diyos na may helicopter siya? <laughs> Di ba? Ano daw ang masama at may helicopter siya? <laughs> Hindi naman po masama mga kababayan. Walang masama dun. Eh yan ang binigay sa'yo. Pero ang tanong, talaga bang Diyos ang nagbigay sa'yo niyan? You are blasphemer. Huwag mong idamay ang pangalan ng Diyos diyan patunayan mo sa amin na yan ay pinagkaloob ng Diyos Ama sa iyo. Huwag mo kaming linlangin. Huwag mo wag kang sinungaling because your lolo is the very liar from the beginning. Tagina <laughs> Eleven compound dami mga kababayan. You are rich beyond compare. My God. Sa <laughs> so bagay pag-aari niya naman pala ang university, eh, di ba? Ako ang may-ari ng sanglibutan. Tignan nyo yan. Ginoglorify niya bang ba ganyan? Biruin nyo pati pag-aari ng Diyos na universe, siya na ang nag-ari. O ba diba, ganid na kapatid. <laughs> ganid na kapatid ang putya. <laughs> Ayok. Ano bang meron niya sa Bible na niyan, no? Kakaasar eh. Yung mga kapatid na talagang Ingit na ingit. Pinatay pa yung kapatid niya. <laughs> hindi naman pwedeng si Cain. Kasi si Cain selos lang. Dahil siyang, si Abel ang pinagkakaluban ng Diyos. Hindi niya kinuha yung yaman ni Abel. Eh, wala eh. Ingit lang eh. Ito hindi. Ingit na gago pa. <laughs> Di ba? Nat natatawa ako. Ano ba to? Pati pati sarili kong sulat tuloy pack hindi ko na hindi ko na mabasa walang yaka talaga napasukan na yata ako ng masamang espiritu ni Pacquiao <laughs> sabi ko sa friend ko eh pagtatawanan na lang natin si Kiboloy pero aasarin natin siya wa ito pa ang haba mga kababayan 36 minutes eh inuusig at sinasaktan na lahat kami inuusig at sinasaktan pa paano No? Kung 2018 pa kayo, inuusig ng Amerika, paano? Wala pa naman na eh. Wala pang trial eh. ba? Diba? Ano po ba ang sabi dito? Tingnan nyo ha. Gagamitin ulit natin tong GMA News, yung ginasantayin kanina. Ayan po. Sinabi na rin ni Pacquiao na November nga, itong taon na to, na kung saan na, na delay po yan ng na-delay. Bakit po na-delay ng na na-delay? O, oh, ito. U.S. Court reschedules trial of Apollo Kiboloy and others. A United States court has set a new date for the trial of for the criminal case of KJOC founder Apollo Quiboloy to November 5, 2024. O ayan po yung mga kaso binasa na natin kanina. However, the US District Court for the Central District of California granted the request of O sino po ang nag-request? Sino? Base dito sa GMA News Online na inulat ng December 14 the request of Kiboloy's camp. Yung doon kung mapapakinggan nyo, parang ang nag-delay -de ay itong prosecutor. Hindi. Ang nagre-request ng continuance, ang nagre-request ng more time to gather new evidences and to study the evidences and their witnesses is the Kiboloy scam. Base po yan sa ulat ng GMA News Online. Ayan po. Oh. di ba The court, in allowing their scheduling, acknowledged the unusual and complex nature of the case. Failure to grant the continuance would likely to make a continuance of the proceeding impossible or, or result in the miscarriage of justice. Ayun po yung sabi ng court. Di po ba? Kasi kung hindi papayagan yung request nila ng additional time to allow them to thoroughly study the charges, baka pag pumasok ito sa korte, no? na hindi na pag aralan mabuti including the prosecutor eh baka nga sabi eh baka mamistrial jury, jury to eh. jury by your peers mga jury po to grand jury ito this is a big case 'di ba grand jury is about mga ano yan 12 people ang nandyan. sila ang makikinig madi, madidinig nila ang mga bawat sasabihin ng witnesses yung mga arguments and they will decide for themselves na kung guilty or not guilty, o paano pag hindi sila makapag ano, hindi ma-present ng mabuti, lalong-lalo ng yung prosecutor about the case, probably they will just declare a mistrial. Lalong hahaba yan. Hindi matatapos yan. Kasi pag may mistrial, o sabihin, o oh, mistrial, let go na si Kiboloy, pwede pa ulit mag apil ang prosecutor. Kaya dapat ito, tamang tama lang yan. Pero ang nag-request po ng continuance, ay ayong kampo ni Kibolo hindi tulad nung sinasabi niya na gusto niyang iparating sa atin na delay ng US Court because of pure camps asking for continuance. Gago, di ba? oh Tapos daw, ang talagang sinisisi niya ay sila, Pangulong Bongbong Marcos at si First Lady Lisa. Dinadawit daw siya sa politika, ay e, gago kay eh. Alam nyo na naman siguro yung separation ng church and the government. Di sana, hindi ka kumapit kay Digong. Even though he is your friend, dapat hindi mo ginamit yung church mo, yung influensya mo bilang isang pastor para mag-create ng isang programa na kakabit sa politika na nandun pa yung pagmumukha mo. Remember? Di ba? Ini-interview ka sa mga show ng SMNI? Nandun ka, nagbibigay ka ng political views mo? Tapos sasabihin mo ngayon, huwag kang pinopolitika, dinadawit ka sa politika, gagamitin mo ang separation ng church and the government. In the first place, you have put yourself and your church to that political arena. Gago. ba? Diba? Wala na daw siyang constitutional right. How? Paano? Kung wala ka ng constitutional right, eh wala ka sa Pilipinas, hindi ka na Pilipino. Even, da, even yung mga nakakulong, may constitutional rights pa eh. Nakakaboto pa nga yung eh. Correct me if I'm wrong. Di ba? Nung last election, nakaboto ang mga yan. They still have the constitutional rights even though they are incarcerated. Tama, mali. Ngayon, ini-invoke mo ang constitutional rights mo pero nung 2018, sabi mo nung pa kayo inuusig ng FBI, ng CIA, ng US government, di ba? Panahon ni Digong yun eh. Protektado ka ni Digong. Ngayong nawala si Digong sa pwesto, umiikot na ang tumbong mo, yung bayag mo napunta na sa lalamunan mo. Gunggong kapalay, ka pala eh. Di ba? Yan o, sabi niya o, oh. nakapalibot sa akin ng CIA and FBI. Where is the evidence? Ang labanan dito mga kababayan, ebidensya. Ebidensya. Wala siyang mapakitang ebidensya. Di sana noon pa. Ang CIA, mga kababayan, walang pinipili yan. Whoever is the leader of the land, pag meron silang gustong talagang i-operate, i-operate nila. 2018 pa yan eh. Di ba? Hindi ka nga binigyan ng extradition kasi alam nila, the case is not proceeding yet. Malamang mga kababayan, ha, ito lang aking opinion. Sa November 5, before na mag-proceed itong ano na to, mag-start ang trial sa November 5, no, sa akin lang, ha, opinion lang, maybe the Department of Justice here in the United States will ask for the extradition of Kiboloy. O ngayon, kung yung sinasabi niya diyan sa audio niya, sa kanyang statement na haharapin niya ang kaso, can, you, can, he honor that extradition? Kasi yun daw ang inaantay niya eh. Base dun sa simula eh. Inaantay namin ng extradition request pero wala. Eh kasi anong antay mo pa? Ipunay eh, kayo hingi ng continuance. Alam pa lang, i-extradite ka dito. Eh wanted ka, ikukulong eh, ka talaga. Ikukulong ka, hindi kaya house arrest. O eh pag nasa kulungan ka, pakakainin ka pa ng mga citizen dito. O ba diba, Taxpayers burden ka pa gago ka pala eh. O. Oh. Di ba? O yung tungkol daw sa search warrant doon sa mga properties nila, ang dami niyang kondisyones. Kasi iniisip niya, paranoid po siya, na baka daw plantahan sila ng mga ebidensya na kung saan ginawa daw nung mga pamaalan yung dati. O nasaan yung ebidensya na naman? Sabi ko nga sa inyo mga kababayan, eh, ang labanan dito ay ebidensya. Accusatory siya eh. Nag-a-accuse siya pero wala siyang mapakitang malakas na ebidensya mga kababayan. di Diba? Oh. hindi daw siya hindi na daw siya kumpiyansa sa gobyernong ito and then therefore give up give up your citizenship go to China let China adopt you we don't need you there pero panagutan mo muna yung mga kasalanan mo di ba magantay ka pag natapos ang hearing ni Hontiveros hopefully si Hontiveros ipuntayan ipuntayan sa korte kasi ang yabang mo sabi mo haharapin mo sa korte pero kalaunan Sinasabi niya, hindi ako magpapahuli. Eh? Ganoon? Tingnan isa kang pastor. Alam na alam mo ang nasusulat sa banal na kasalatan mula cover to cover. Kasi yan kay 38 years o 35 years kang nangangaral. Sabi mo, ha tatlong dekada mahigit. Alam na alam mo na yan. Maski na nakapitkit ka, alam mo mag-cite ng Bible passages. Alam mo yan. Sabihin ko sa iyo, oh, Ano ang magandang Bible verse about love? Oh, punta ka dito sa ganito. Alam mo yan. Eh, yung tito ko po, pastor eh. Alam niya eh. Sabihin ko lang, anong magandang ano dito about marriage? Oh, ito, puntahan mo to. Wala daw without looking at Google. Hindi, alam na nila yan eh. Yung mga theologian na yan, yung mga pastor, alam nila ang Bible from cover to cover. They know how to explain it to you. Yan po yan. O oh, ikaw, Pakyo, you. Diba? Pastor ka. Dapat, you submit yourself to authorities. Kung si Christ nga eh, hinarap ang persecution, hindi prosecution. Kasi yung sabi ko sa inyo kanina, difference between prosecution and persecution, prosecution, nasa korte ka. Ta trial ka. malalaman kung guilty or not ka. Pero sa persecution, pini-persecute ka na. Sinisentensyahan ka na without. Ikaw, wala kang laban. Ganun po yan. They are persecuting me. Inaapi nila ako. Wala akong lawyer. Tignan nyo si Christ, di ba? He was persecuted. Pero nang sabi na lang ni Christ, huwag kayong mag-alala. Sabi niya sa mga apostoles niya, I have overcome the world. Why? Because the Father is in me. E ikaw, Kiboloy, ano pinagsasabi mo? You are the appointed son of God, but you are uttering what? Evilness. No? Hindi ka example ng ginawa ng Messiah. Kasi ikaw sinasabi mo, appointed son of God kay. Dapat maging example ka ng pagpapakumbaga, ng pagtanggap. Pero yung pala mapatunayan na ikaw ay isang sinungaling. Blasphemer ka. Ano ka? Uh, liar na yung lolo mo ay liar from the beginning. <laughs> Sasabihin mong appointed son of God ka, pero takot na takot ka? Di ba? Kung alam mong appointed son of God ka, dapat alam mo na sa'yo ang Holy Spirit. The Holy Spirit will protect you. Eh bakit dito pa lang, di ka makapagpakita ng muka nagtatago ka, hindut ka? Di po ba? oh tapos inaakusahan niya ng korupsyon ng gobyerno. May mga binili daw ng mga bahay, property, ginamit ang pera ng gobyerno. Pero wala siyang mapakitang ebidensya. Di po ba? O, oh, nasa ng ebidensya kay Boloy? Wala eh. Tapos gusto mo? Maniwala kami sa'yo? Magpaawa ka sa amin? Maawa ako kami sa'yo? Ako? Hindi, hindi ako maawa sa'yo kay Boloy. Ang tanging awang nararamdaman ko ko sa'yo ngayon because you are so petty. You are so petty also, liar ka. You are not truly the appointed son of God. You just said that to yourself and you just uh, magnify the lie that you have in yourself. Kasi gusto mo ng recognition. Gusto mo ng wealth. Gusto mo ng power. Hindi yan ang gusto ng Diyos. Kung yan man lang yan, di ba? Sabi natin, example mo ang buhay ni Christ. Ganun dapat. Di ba? The only power you have that comes from above. Pero ang power mo does it comes from above because there's none. There's no proof that your power comes from above because what you have said here sa kayong inattitude mo, gong gong. Alam na alam mo ang Biblia from cover to cover pero hindi mo yan sinasabi ng katotohanan. If Jesus Christ rejected the wealth of this world, ikaw, sinalo mo. So ano ka? di ba? You are not after to save the soul of the people. You are just after for the wealth and power. Gong gong, di ba? O pasensya naman kayo. O eto, may papakinig ako sa inyo mga kababayan ha. Source, nagsasabi na paplantingan daw kami ng bomba, guns, and drugs sa aming mga compound. Yan po ay uh, aming babantayan. Sinabi ko na po muna sa inyo dito sa live na to para kung mangyari man ang mangyayari, sapagkat wala po kaming ganon, ay sila po may kagagawa noon. Ganito ka ibil ang kanila po mga pag-iisip sa ngayon, masyadong desperado, aywan ko kung bakit. Kung kayo nasa katotohanan, nasa kapangyarihan, bakit kayo natatakot? Oo. Oh. At huwag niyo pasamahin ng aming mga abogado. So yan po mga kababayan, no? sinasabi niya, inuunahan niya na. Ipinaplanta niya na sa kaisipan ng taong bayan na pag daw yung mga compounds nila at may mga nakitang baril, droga e implanted daw yon. At bakit daw natatakot ang gobyerno kung nasa katotohanan naman sila, bakit sila gagawa ng ganun? Really? Eh wala naman, 'di ba? At ibalik natin sa yung sinabi mo. Bakit ka naggaganito? Takot na takot ka kung nasa katotohanan ka. 'Di ba? hindi mo mapakita yung mukha mo, hindi mo sabing, mo nasabing nasa angka, pero na kung nasa angka. Nauli, nasa Pilipinas, nandun sa kanyang glory, glory, hallelujah. oh, di ba? Kung nasa katotohan ng kakiboloy, you have to fight for it. You don't have to hide. You have to, you don't have to say these kinds of blasphemous statement. Di po ba? It's so cringy. Di ba? Ano ka ba? Ano ba ang binatak mo? Ha? Bumatak ka ba nitong apple juice ko? Ha? Apple juice po ito. Martinelli. No? Wala pong alcohol yan. nag apple juice na lang po ako para lalo akong pumayat. Maging? Ewan ko. <laughs> LT? oh, di ba? Kung nasa katotohanan ka, you better fight for it. Pero ngayon mga kababayan eh, This is just a narrative na para kaawaan siya, ipiti siya. Ganun hindi po. Huwag kayong maawa dito sa gunggong na ito. Blasphemer ito. O ito pa. Hindi po papayagan ng Panginoon Diyos ang mga bagay na ito na nangyayawi sa ating bansa sa mga sandali ito. Kung ako, mabuting tao, kung ako nangangaral ng katuwiran, kung ako tumutulong ng kusang loob at hindi nagpapautang loob kanino man, ginaganito ako. Sino pa kaya kayo, mga kababayan ko? Bukas na po ang mata natin. Magkaisa na tayo at alisin ang evil administration na ito na siyang ginagamit ng masamang espiritu upang ang kagiliman ay pumalot sa buong bansang Pilipinas. Alam ko, mahal ninyo ang Pilipinas, mga Pilipino. Naghihintay lang. Hindi na ako buhay. I am a living dead. Kung wala Panginoon Diyos sa akin, pinatay na ako sa lahat ng gadgets nasa sa kanila. Lahat ng gadgets ng Amerikanong yan nasa sa kanila. CIA, FBI, at sino pa ang kanilang mga kalamay dito na pinagbibili na nila ako hindi ako drug lord ni minsan hindi ako nakatikim ng droga mulang mula pa inialay na ako ng aking ama na maging isang ministro ng badal na kasulatan hanggang ako ay lumaki hanggang ako ay naging 74 years old hindi ko po na-enjoy ang aking kabataan sapagkat hindi ako nagliwaliw ako po nangaral 50 years na ako nangaral 38 years in the kingdom ministry. Ni isang sigarilyo, hindi ko mama sa bibig ko. Ni maliit na bisyo, hindi ko pinaso. Ako po ay hindi nag-asawa. Ngayon, inaakusahan ako ng napakaraming babae. O, oh, ito po ang kasalanan ko. Pinayaman ako ng Panginoon Diyos sa kala nila sa akin. Singgyan ako, kaya pinag-aagawan ako. Pagkatapos na ako'y maghihindi, mapapahiya, sa nila sa akin yan ang tinatawag kong Potiphar's wife syndrome. Oh, hindi po ko nagsasalita ng ganito kasi mapapahiya ang mga babae yan. O, oh, nag-aagawan sila. Mahirap man sabihin. Pinag-aagawan nila ako dahil nananawagan sa mga makulang. Mayaman na tayo nga pag nangyari ito. Sabi ko hindi mangyayari yan kasi dedicated ako eh. Oh. Grabe mga kababayan, no? Narinig nyo yung mga yon pinagmamalaki niya pa pinagaagawan daw siya ng mga babae <laughs> dahil pinayaman siya ng Diyos at alam ng mga babae pamilya nila na mayaman siya at tiyak settle for life yung mga babaeng mapapangasawa niya pero hindi daw ngayon daw ginagamit sa kanya yung para daw siyang yung kaso ng Potiphar's wife si Potiphar oh yun na lang yung sa Bible po yan yung parang siya si kinukumpara niya yung sarili niya kay Joseph no? Yung si Joseph the Dreamer. Ayun si Patipar, yung Patipar, 'yan yung bumili sa kanya. May may asawa 'yon. Eh manyakis yung asawang babae, gusto siyang ikama, eh, ayaw ni Joseph. Kasi matuwid si Joseph, ayon, e, ayun, si kinwentuhan nung dumating yung asawa si Patipar, kinwentuhan ng babae na gusto daw siyang galawin ni Joseph. Ayun, pinabilanggo si Joseph. Ganun ang ganun ang ano mo? Gago, hindi ka matuwid. Huwag mong i-compare yung sarili mo doon kay Joseph. Dahil na talaga, talagang yun ay kinalugdan ng Diyos. Pero ikaw, hindi ka kinakalugdan ng Diyos. Ang lolo mong si Tatanas ang kumakaligdan sa'yo, gonggong. -gong. Kasi, ha? Ito. Ha? Kung kinakaligdan ka ng Diyos, kung ang Diyos ay nasa iyo, ang Holy Spirit ay nasa iyo, ang sasabihin sa'yo ng Diyos, Ama, alam mo, ano? Harapin mo yan. I am with you my powers will be with you. Parang yung sinabi niya kay Christ in the garden of Gethsemane, Gethsemane yung nagdasal siya. Anong sabi ni Christ? Pwede ba tanggalin mo na lang ito sa akin? Pero your will be done, not mine. Anong sabi ng Diyos? Ama, tayimik lang. Pero alam niya, gagawin ng anak niya, yung kagustuhan niya. Let it, be, let it pass by me, but your will be done, not mine umiyak ng dugo si Christ. At dahil doon, dumating yung tatlong, may nakitang tatlong ano, persona yung mga apostol niya. Pero ikaw kay Boloy, ano ginagawa mo? Yan ba ang sabi ng Diyos sa'yo? Na i-chastise mo? Itong nasa gobyerno? Ha? Di ba? Tama mali. Akusahan mo? Ha? Ang gobyernong ito, ng pangwawalang hiya sa'yo? May ebidensya ka ba? Wala. Chismis. Yung mga napakinggan ninyo na eto, mga kababayan, ha? Parinig natin sa inyo yung sinabi niya about kay Pangulong Marcos. Alam ko, napakinggan nyo ito. Lalong-lalo na sa buwakang inang ito. Ha? Ako, at ako ang namumuro sa bansa ito para sa katuhiran at takot sa Diyos para ibalik ang ating kalayaan at ang ating kaligtasan mula sa kamay ng mga bandyaga na pinakamakyan ni Rizal ni Bonifacio. Gayun ang panahon ng pagtayo. Ayaw ko pong gawin ito. Hindi ako politiko. Ang mission ko ay isang pasto, isang alagad ng Diyos. Appointed son, magligtas ng kanunwa. Ngunit hindi nyo kinilala yun at ngayon sinisikir Nisikir ninyo ang aming kalayaan na ma-enjoy namin ang labor namin for 38 years. Blood, sweat, and tears. Ang gabi ginagawa namin araw. Hindi kami nagmulestiya ng ibang tao. Lumago ang bansang karyan. Ngayon, you are envying in jealousy. Gusto niyo kaming i-put down. Mapipilitan akong pupunta at magmumundo sa bansang ito para sa katuwiran. Sasabihin ko sa inyo, pag ito'y kalooban ng Diyos, gagawin ko ngayon din sa pagkatabuhay ko ay wala ng kwenta. Papatayin din din na magila ako, ngayon tatayo na ako para sa kalayan nating lahat. O ayan daw po no, mamaya na yung kay Pangulong Bongbong Marcos. Tatayo daw siya at siya na ang maglilid sa bansang Pilipinas dahil living dead naman na daw siya. <laughs> living dead? Ano yun? Para kang si Lazarus. di ba? Ano ka, zombie? <laughs> Ika nga nila, di ba? Gawin mo na lang kay Boloy, accept your fate. Because, yung sinasabi nating Misaya, ha? Huh? the begotten Son of God, accepted His fate. He died on the cross, but in three days, he rose again and ascended to heaven. Ikaw, kiboloy, that you have said, appointed son of God. Huh? Can you, can you do the same? Accept your faith. Tanggapin mo to. Malay mo. Di ba? Baka in a matter of day, you will rose again kung talagang kinalulugdan ka ng Diyos Ama na nasa langit. Pero this time, no. There's no such thing as what you are proclaiming to be. Because ikaw ay isang tauhan ni Baal. Ang walang kwenta, walang buhay na Diyos. Dahil ang totoong Diyos ay wala sa'yo. Dahil ikaw ay punong-puno ng kasinungalingan. Wala kang inapi, E eh, ano yung kaso sa'yo ng FBI? Bakit ka ni-wanted? Di po ba? Di sana kung talagang matuwid ka. No? Wala kang kasalanan. You ask your lawyers, go ahead and proceed with the case. I will face it. Because I did nothing wrong. Di ba? Ganun dapat. Eh hindi. Yung kampo mo mismo ang humihingi ng continuance base dun sa report ng GMA News Online. Now you have the audacity to do this? Anong gusto mong palabasin? Na ikaw ang matuwid? Ikaw talagang appointed son of God? Eh di pak you, di ba? Nararapat lang at nababagay sa'yo yung tinasabi lang, pack you. Pastor Apollo si Kibuloy, pack Di ba? O, eto pa mga kababayan ha? Delusional. He is delusional. Ipasok e, nyo yan sa mental. Close na yan sa pagiging psychopathic, mga kababayan. Ha? Pasok nyo na yan. Huwag nyo yun na i-psychiatrist. Pasok nyo na kagad yan sa isang mental hospital. Because he's proclaiming to be appointed son of God. Siya ang mamumuno sa ating bansa. Really? There's something wrong with the governance of Marcos administration. In the first place, it is you and the Duterte are the ones who wants to destabilize this government. Walang ginagawa ang Marcos administration sa inyo. Kayo ang gumawa ng sarili nyong multo. Tapos i-blame ninyo ang Marcos administration? Who are you, Pacquiao? Di ba? Ikaw, Pacquiao and Duterte. Who are you? Do you think you are high and almighty? Do you think the Holy Spirit is with you and the God in heaven is with you? No way. Hindi yan ang kautusan ng Diyos. Anong sabi ng Diyos? Di ba? Submit yourself to the authorities and pray for them. Eh hindi. You want to overthrow this government so you can lead the country? Ayun, bang, ayun ba ang kautusan ng Diyos sa inyo? So therefore binabayolate ng Diyos yung sarili niyang kautusan? Ginagawa niyong gago, binablaspeme niyo ang ka, ang ka, kautusan ng Diyos sa banal na kasulatan. Nakakahiya ka. So therefore hindi ka tunay na isang appointed son of God. Hindi ka tunay na isang ministro, hindi ka isang tunay na nakapaghatid ng balita, ng magandang balita ng banal na kasulatan. Isa kang huwad, sinungaling. Hindi po ba? Hindi ako mag-apologize sa inyo. Why? Because that's the truth. If he is really the appointed son of God and God told him to do so, it's been, dapat hindi na namuno pa yung mga dating mga tiwali. Hindi po ba? Eh, hindi. Dapat nung yung nagmi-ministro ka habang you are building the kingdom, dapat kinausap ka na ng Diyos. Di ba? Eh, hindi. Nung nawala lang si Duterte, dito ka nagngangaw-ngaw. Kasi sinasabi mo, ang gobyernong ito ay nagkunayb na sa Amerika. So what? That's for economic reason, for bilateral ties. Di ba? Alam pala makipag sa kami masyado sa China. Ano ginagawa sa atin ng China? Winawalang hiya tayo sa West Philippines eh. O di ba? Igago eh, pala kayo eh. Naging all, all and mighty ka, high and mighty ka noong panahon ni Digong. Eh ngayon wala na si Digong sa power. Hindi ka na mapoprotektahan. O ngayon nangangatog na tuhod mo, may tungbo mo, yung yagballs mo nandito na. Eh di pakyo pa rin talaga, di ba? <laughs> o ito pa, last na tong audio na to. Pakinggan natin mga kababayan. Pasensya na po kayo. Ito oh, ang mahalagang mensahe ko sa inyo sa mga sandaling ito. Hindi ko po urungan ang sino mang gumagapit sa bansa ko at sa aking kalayaan na ako mismo nagtatago sa aking sariling bansa within 74 years. Hindi po nangyari ito ngayon lang. Pangulong Bongbong Marcos, akala ko matuwid ka na tao. Ikaw, First Lady, akala ko matuwid kang tao. Totoo ba yung ginagawa ninyo riyan na meron kayong mga sex orgies at meron kayong mga uh, drug session na nagliligwa kayo ng drug sumisingot kayo ng drug habang nagsesek or kayo. Totoo ba ito? Totoo bang kayo ay may mga sesyo ng nagarkila kayo ng mga budo uh, expert from Africa pagkatapos mga mga witchcraft sa India at ang inyong session Martis at pagkatapos Biernes dyan sa Malacanang upang inyong aswagin i-witchcraft ako, Vice President Sara at Pangulong Digong at ang lahat ng ah, tutol sa inyong paglilingkod. Biro ninyo, naging demons na kayo, nag-devil worship na kayo kung totoo man ito. Ah, nag-devil worship na kayo kung totoo man ito. Para lang kayo ay manatili sa kapangyarihan. Para lang kayo ay humawak ng na aming pera, hindi ninyo pinaghirapan. Kami po ay nagbibigay ng taxes. Lahat ng aking kingdom materials from China, may taxes lahat yan. Milyon-milyon ng na namin binabayad. Ngayon ginagawa pa ninyo sa amin ito? Matuwid ba kayo? President Bongbong Marcos, Lisa Marcos, makinig kayo. Totoo ba nagumawa gumawa kayo ng aksyon kasama ng FBI na ako ay nyo lang ipaligwat at biligay sa kanilang kamay? kaya sila gumagawa ng... Ganito, with impunity sa aking sariling bansa. Kung ganyan ang ginawa ninyo, I will not honor you. I will not respect you because you did not honor me and you did not respect me. You are no longer worthy to be our trusted leader. Pabuti pa, hanggang maaga pa, Bongbong Marcos, Lisa Marcos, Martin Romualdez, bumaba na kayo sa posisyon. Mag-resign na kayo sapagkat hindi hihinto ang tinig na ito hanggang naririyan pa kayo. Mga kababayan, tatayo ako sapagkat patay naman ang din ako. Tatayo ako hanggang buhay pa, hanggang may hininga pa ako para sa natitirang buhay ko ay magkaroon naman tayo ng boses at magkaroon ng kahit munting kalayaan na lang mula sa mga banyaga na kasabwat at mga makapiling Pilipinong ito na itinayo natin sa kapangyarihan, akala natin ay maasahan natin sila. Mga demonyo pala. So yan po no, mga kababayan, ang tindi ng accusation niya. The same the accusation of the Duterte. Nang buwakang inang to, o, nag nag-oorgy, nagda-drugs, tapos meron pa daw budu-budu, may kulam-kulam. <laughs> Uwe! No? Akala niya, akala niya. O, tamang akala ka pala eh, tamang hinala ka pala eh. So therefore, wala kang ebidensya. Nagtatanong kay, di ba? Dapat, pag ganito, may pinakita ka ng ebidensya. O ito, nagbudo sila. O ito, tuwing ganitong araw, nagsisex slave sila. O itong ganitong araw, nag orgie sila. O nagdudroga sila. O ganun dapat eh. Hindi Saan ka kumuha ng mga ganyan? Ayan o. Sa min Prime Minister ni Baal, kay Buakang Ina, at yung iba pa nilang mga kasamahan. Naglabas kayo ng mga, ano, kwento na wala namang mapakita ang pruweba. Eh, saan na yung pulburon video? Nasaan na yung sinasabi ni Prime Minister ni Baal na kasama sa PIDEA ang pangalan ni Pangulong Bongbong Marcos pero tinanggi ng PIDEA. Di ba? Maski na yung mga retard ng mga trabahador sa PIDEA, wala. Tapos sasabihin mo, magtatanong ka ng ganyan, o oh, ano, halata. Tapos pinagre-resign mo? Uwe! Para ano, kayo ang mamuno ulit, maghari-hariang kayo, o sino talaga ang may intensyon sa power? Kayo. Because you are greedy. Ayan ba ang sabi ng Diyos Ama? Ayan ba ang sinasabi sa'yo pag ipagkakalom ng Diyos Ama? I don't think so. No. Because God already seen what's in your heart. And what's in your mind and the pure intention of yours, it is pure evil. Pasensya naman po mga kababayan, pasensya sa mga miyembrong na bulag nito. Kawawa ang mga biniktima ninyo, hindi lang ikaw kiboloy, sabi mo siyam kayo. Kayo ang indicted. Ngayon, kung matapang kaharapin mo, di ba? Huwag kang magtago dyan sa mga salita mong mga walang kakwenta-kwenta. You are so petty. You are so what? Coward duwag ka di po ba o ano lang sabi ni Hon mga kababayan huwag pong pabiktim victim kiboloy one of arrest if he fails to show up in the next probo ayan po ang sabi ni Hon hindi ko nababasahin sa inyo ano ang sabi ng US Embassy Manila bulletin po lahat ito ha US Embassy competent justice will be meted out to kiboloy o yan po yung sabi ng spokesperson for the embassy si Romualdez ano sabi niya Manila bulletin From response to Kiboloy's Philippines United States Kunaiban's claim. Ano ang sabi ni Ninong? I have taken note of the recent statements made by Pastor Q. While I understand the gravity of the accusation he pays on the international states, especially from the FBI, it is important to clarify that the Philippine government and its officials, including myself and the President Marcos, operate within the bounds of our constitutions and law the claims of connivance with foreign entities for illicit activities are unfounded and divert attention from the serious legal matters at hand. Our focus remains on serving the Filipino people and fostering relationships that benefit our nation, devoid of any engagement in criminal activities. Correct! Di po ba? Kung baga, itong, itong kanyang kinakasapitang kaso, kasi nalalapit na yan, November. Ang bilis ng araw, mga kababayan. Malapit na yan. Dapat nga, March yan eh. Di ba? na ano lang na na continuance oh, ngayon sinisisi niya sa Marcos administration eh nung panahon ni Digong yun 2018 tapos i-blame niya ang Marcos administration paano si Digong in niya ang mga western powers oh kumampi sa China eh ngayon ang China anong gagawin sa kanya tanggapin niyo na lang si Kiboloy i-denounce mo ang citizenship mo Kiboloy di po ba magpaampung ka sa mga chekwang mga gago di ba yan eh naman ang gusto nyo. Eh. Sabi niya, yung daw mga materialis na galing sa China, may taxes. O tingnan mo, kay huling-huli, ang ano mo, affiliation mo ay China, gago. di ba? Tapos yung sinasabi niya na nirate daw dito yung mga property nila lang hiya ng US authorities, hindi po totoo yun. Eh po, sa inquirer, oh, ano lang ginawa ng US government? US Treasury, Princess, Kiboloy's asset, lahat ng asset niya dito, pinrace. O nagsalita yung kanyang abogado dyan. Ano daw, tinatanggalan ng karapatan si Kiboloy. Eh. Pero ito po yan eh. Nabasa ko dito eh. No? Na ano, uh, yung, hindi ko makita mga kababayan eh. Nabasa ko lang. Pero ang ginawa lang po, sinarch warrant yung kanilang church premises. Oh, hindi naman yung talagang binalahura eh. Hindi po kasi kung binalahura yan, nag-file na ng counter, nag-counter suna ang kanyang mga ano, ang kanyang mga nandun sa ano sa kanyang church, di ba? Wala eh. Kaya kasi nung alingan yung sinasabi niya mga kababayan. He is a liar from the very beginning tulad ng kanyang lolong si Satanas. Ayan. Di po ba? Bito, basahin niyo po ito sa, sa inquirer. Ayan No? Oh. Dated December 11, 2022 pa yan ha. O. Oh, sabi niya 2020. Mali-mali pa. Di ba? Pinris ang mga asis niya dito kasi kailangan imbestigahan yan. Nakita nyo naman yung mga video yung nag-surface dyan. Yung kanyang mga tauhan. ba diba? Nang hihingi ng abuloy sa kung saan-saan, sa airport. O yung isa nga, yung mahabang video, yung kay JIL Review, panorin nyo, nandun po yun, ang haba. Hindi ka na nahiya kay buloy. Eh? Yan ba ang gusto ng Diyos Ama? Kung pipwede nga lang eh. Kumidlat na lang eh. <laughs> Di ba? Kaya to nung napapanood ko to kagabi no, na manonood din ako sa mga influencer vlogger. Pinanonood ko po sila. I, I was so cringing. Parang mapapamura ka na lang talaga kay Pacquiao eh, no? Mapapakyu mo si Pacquiao. <laughs> 'Di ba? Yung yung kinasasapitan mo ngayon, lahat nang nangyayari sa iyo ngayon because of your own doing. Man enough if Jesus Christ man enough to take the faith of what he what the God wants him to do dapat ganun ka rin kasi sabi mo appointed son of God kay tanggapin mo yung trials and tribulations na darating sa iyo parang si Job di ba O, oh, yung mga naunang propeta noon accept your faith pero hindi kaya yata propeta kasi sabi mo ikaw ay mas mataas pa sa Misaya. You are the appointed son of God, Eddie you, 'di ba? Mga ano kababayan, kaya po kayo na nabulag ng gunggong na ito na wanted ng FBI better reassess your relationship to God. 'Di ba? This is a blasphemer, no? A liar from the very beginning, exalting himself. He wants all the money, all the wealth of this world. Sinabi niya yan eh. Makikita niyo doon sa dulong-dulo, gusto daw kang kami ng gobyerno ng kanilang mga pinaghirapang pera. Eh? Pera? Pera pa rin? Parang si Digong? Pera pa rin? Ayun ba ang gusto ng Diyos talaga? Kiboloy? Oh. ba? Diba? Kayo no, kayo maniniwala. Maniniwala kayo sa na siya ay inaapi ng gobyerno? Winawalang hiya ng Marcos administration? Hindi. In the end, takot siya. In the end, stress na stress na siya. Kasi, yung doomsday niya, darating na. Kasi alam niya eh, malapit na ang November, at ito si Risa, pag natapos ang hearing niyan sa, sa Senado, sana, Risa Hontiveros, wag kang bibitiw. Ituloy mo hanggang korte kasi yun eh, ay sinasabi niya sa'yo ipunta nyo sa korte, ipunta mo yan sa korte. Kasi pag tumigil ka dyan, batikusin din kita. Tuloy mo yan. No? He is daring you to go to court. Oh. Di ba, mga kababayan, kayo, anong inyong makukomento at reaction? Comment nyo dyan below and don't forget to like and share. Hope to see you on the next videos. Bye-bye. God bless.